Boss, Nagugutom. may punta ko sa iyo. Ato nagbabalik-balik ka digay. Nagugutom. Gugo. Maurag man. Ano ba? Ano yan? Mami, Mami. gura na yan, gura na. 25. 25. Haluin mo kasing bagay. Ano na tayo? At Nangunguya mo. Nangunguya mo, boss. Pero pinapatawa mo lang sa ngipon mo. Pares. Huh. Sabaw pa lang, ulam na. Amoy pa lang, masarap na. Ayos ka lang, boss. Salbado na. Boss. Ayos.